Miss ko din kayong lahat at napakasaya ako ngayon na sa wakas nakita tayo na naman. Amoyo ako, maraming nangyayari ngayon sa ating bansa, maraming nangyayari ngayon sa politika. Pati ako, medyo naguguluhan ako sa mga nangyayari sa Senado. Pero kahit papano, ang importante ako ay siguraduhin bilang diputado iti Primero Distrito na ititulong, iti assistance, iti Primero Distrito ay itultuloy tayo, itultuloy ti mga ahensya, ti gobyerno, itultuloy ti opisina ti Primero Distrito. Kaya ko agpasalamat at agsipsipat tayo para ti DSWD sa lahat na kanilang ginagawa para sa ating distrito at sa ating mga kakailan po. At higit sa lahat, lagi ko sinasabi kay Mayor, kahit yung inaasikaso sa Kongreso ngayon bilang majority floor leader, medyo napakabigat na trabaho yan. Pag ikaw ang majority leader, para kang naging mayor ng buong Kongreso. Kaya medyo nakaka-stress. Pero tinaimbaga ni kanya na kahit gaano karami mong ginagawa para sa Kongreso, kahit gaanong karami gawang bilin ni Pangulo, hindi lang para sa Ilocos kundi para sa bansa, ay han mo kliplipatam iti Primero Distrito. Han mo kliplipatam ti Banggi, ti Pagutpud, ti Burgos. Han mo kliplipatam ti kakailan nyo. Kasi sila po ang nagagay sa inyo dyan para makipagtulong dito sa probinsya mo. Sila ang naglagay para makipagtulong sa mga iba't ibang bayan ng Primero Distrito. Kaya pangako ko po sa inyong lahat na kahit gaanong kagulo ang politika, kahit anuman ang nangyayari sa Senado o sa Kongreso, sisiguraduhin ko po na ang tulong na makakarating dito sa Primero Distrito ay tuloy-tuloy at walang tigil po. At yan naman talaga ang katotohanan ng aking trabaho ay makipagserbisyo sa inyong lahat at manigurado ng lahat ng request ng mga iba't ibang opisyales, ng iba't ibang kakailan ay makakarating dito sa ating minamahal na probinsya po. Kaya, Diyos unay, ti Agnino, Diyos unay, ti Agnina, ti siportayo po, Diyos unay, ti Agnina, ti Diwalo yung kanya ka po, sana may kuma, itultuloy yo, ti suportayo kanya, hannet laeng, kanya kati, kundi, niya po Mayor, kati Marcos, at ng opisyales dito na andito para makipagtulong po sa inyong lahat. Agbiag, ti Primero Distrito po, agbiag, ti Ilocos Norte. Diyos unay, ti Agnina.